Again, Teacher Carla, may itatanong po akong saglit. ano yun? Yung pong sa teacher, yung pong sinama niyo po sa pointers namin na zero and negative exponents, teacher, kailan po siya Hindi i-discuss? pa siya na-discuss na by Wednesday. Sige po. Oo. So, today we will discuss about variation statement and graph. Okay? On page 141. Nakita na? Sumabay sa discussion ha. So, di ba, pinag-aralan natin last time yung sa joint and combined variation na kung saan nadagdagan lang naman ng variable yung sa discussion ng direct and inverse variation. So, today, i-graph lang natin yung mga yung direct variation and inverse variation. So, di ba, when we say direct variation, it is y equals kx. And it can be considered as a linear function of x with slope k and y-intercept 0. That is the graph of y equals kx is a slanting line passing through the origin. So, depende. Dito, meron tayong dalawa na kapag ang k natin ay greater than 0, so ibig sabihin ang line natin ay mag-start siya. Or, bakit ka tumatawa, Aaron? Lagi na lang. Ano yung nakakatawa? Share mo. Ano yung nakakatawa, Aaron? Wesley din. Ano yung nakakatawa? Aaron, di ako mag-proceed. Di po, tinawag lang po ako ni kuya ko po. May sinabi po. Ano yon? Nakakatawa ba yung sinabi ni kuya mo? Pinsan ko po, hindi po si kuya ko talaga. O Wesley, ba't ka rin tumatawa? Inosente pa ne. Naka-record yung ating meeting ha. Yung mga pinaggagawa nyo. Nagdi-discuss ako, nakikita ko rin kayo sa screen. Kung nakakatawa yung tsura ko, sige, parinig nyo sa akin na tumatawa kayo. Hindi nagdi-discuss na ako, dun pa lang kayo tumatawa ne. Lagi na lang kitang ng warning, Aaron ha, na tumatawa ka. So, meron tayong dalawang klase ng graph. Kapag ang k natin is greater than 0, so ang slant natin ay mag-start siya sa lower left, going to the upper right. Kapag naman ang k is less than 0, mag-start siya sa upper left, pababa, going to lower right. So, makikita nyo naman dyan sa figure. And meron tayo dito example na kung saan ang y is directly proportional to x. Or kapag kinonvert natin yon into mathematical equation, we will have y is equal to kx, di ba? Na kung saan ang ating constant of proportionality is always k. So, ngayon, meron tayong given na kung saan ang variation natin ngayon ay given na siya or yung constant of variation natin, which is yung letter k. Ayan. Ngayon, 3 ngayon ang given dyan sa example. Yung y is directly proportional to x with constant of variation 3. So, graph this relation on the Cartesian plane. So, since ang ating constant of variation is 3, isubstitute lang natin siya dito sa ating letter k, which is our constant of proportionality. So, magiging y is equal to 3x. And, since meron na tayong panibagong equation, pwede na natin silang mag-graph. Paano? By, di ba, kapag gumagawa tayo ng table of values, depende kung hanggang or ano yung mga limitation of numbers na solve mo. Dati, nag-start tayo sa negative 2. So, this time, pwede rin naman na mag-start tayo or tatlo lang yung kunin natin. Meron lang tayong negative 1, 0, and 1. Kasi, di ba nga, sabi dyan, ang ating line ay dadaan siya dun sa origin, which is 0 and 0. So, ito yung mga ating x value. And, paano natin makukuha yung ating y value dyan? So, i-substitute lang natin dun sa ating i-substitute lang natin siya dito sa ating equation, which is ito, yung direct variation. So, y equals 3x.
And kapag ang x mo ay negative 1, so isolve mo siya, y equals 3, at ang x mo ay papalitan lang natin siya ng negative 1. Kasi ang inassume natin na value ni x dito ay negative 1. So, 3 times negative 1, that will give you negative 3. So, ito ang ating unang point, which is negative 1 and negative 3. How about kapag ang x natin ay 0? So, what will be the value of y? So, y is equal to 3x, and our x will be 0. And 3 times 0, that will give you 0. So, kung papansinin nyo, kapag ang x natin ay 0 and ang y natin ay magiging 0, yan yung tinatawag nating origin. Tama? Kaya nga sinabi kanina dun sa statement na ang line natin dito sa direct variation is dadaan lagi siya sa origin or yung 0 and 0 sa ating Cartesian plane. And kapag naman ang x natin ay positive 1, magiging y is equal to 3x and our x will change 1. And 3 times 1, it will give you 3. So, meron na tayong tatlong point. Kung papansinin nyo, dyan sa ating graph, ito ang ating Cartesian plane, and wait. Ayan. So, yung ating line is, mag-draw na lang ako ng line. Ayan. Diba ganyan yung ating graph dyan sa ating book. So, kung titignan nyo, yung mga point dyan, meron tayong tatlo na magta-touch. Ayan. Dito, which is the 0 and 0 or yung origin. And yung ating negative 1 and negative 3. Sabihin natin na nandito siya. Wait, hindi lang pantay yung sa ating point. So, kung aayusin natin itong line, di kasi siya maipakita. Pero dyan sa book, ayan. Dyan sa book, kung titignan nyo, yung point ng ating nagawa dun sa sinolve natin ay mapapakita niya yung point ng negative 1 and negative 3. And then dun sa isa naman, which is ito, yung positive 1 and positive 3, check nyo ulit dyan sa book. Kung ito yung positive 1 ng x-axis, yung positive 3 ng y-axis, let's say, nandito siya. So, ayan yung ating line. So, tandaan, kuhanin nyo lang itong tatlong assume na value ng ating x, which is negative 1, 0, and positive 1. And isolve mo siya gamit yung equation na ginawa mo dun sa direct variation. And kapag sinubstitute mo, kung ano yung mga values na nakuha mo dun sa y, ipa-plot mo lang siya sa ating Cartesian plane. And ayan yung nagawa natin or yung nag-graph natin using y is equal to 3x. Naiintindihan? Another example, meron tayo dito, y is directly proportional to x with the constant of variation negative 1/2. So, yung x natin, ay k natin dito, which is the constant of variation, is negative 1/2. Di ba ang negative, that is less than 0. Or our k is great or less than 0. Ibig sabihin, ang graph natin yan ay mag-start siya sa upper left, pababa, dun sa lower right. So, convert na natin yung ating mathematical equation. So, since y is directly proportional to x, magiging y is equal to kx. And kagaya ng first example, papalitan lang natin yung ating constant of variation, which is magiging negative 1/2. So, negative 1/2 x niyan ang ating new equation. And, gawa ulit tayo ng table of values na kung saan ang ina-assume natin na value ng x is negative 1, 0, and positive 1. So, meron tayong tatlong given sa x. Negative 1, 0, and positive 1. So, kapag sinubstitute natin siya dito sa ating equation, kapag ang x mo is negative 1, so magiging negative 1/2 times negative 1. And, di ba, kapag mag-multiply tayo ng negative, magiging ilan? Magiging Positive 1 po.
positive 1. O tapos ang denominator natin ay 2. So, negative 1 half times, di ba any number na i-multiply natin sa 1, kung ano yung minultiply mo, siya ang magiging sagot. So, this time, magiging positive lang ang ating negative 1 half. Kasi negative 1 ang minumultiply natin. And negative 1 half times negative 1 is equal to positive 1 half. So, ito yung ating first point. Negative 1 and 1 half. Tapos, kapag 0, y is equal to negative 1 half times 0. Any number na i-multiply natin kay 0, ang sagot is 0. So, kung papansinin nyo, meron ulit tayong point na origin. And next, any number nga na i-multiply kay 1, yun yung magiging sagot. So, that is negative 1 half. And, i-plot natin siya. Ayan, yung ating point dyan. Ito ang Cartesian plane. And kung papansinin nyo, ayan, mag-start siya sa upper left going to the lower right. And, ang point natin dito, meron tayong, ito yung negative 1, and yung 1 half, sabihin natin nandito siya. Ito yung 1 half, ito yung 1. Example lang yan, para lang magkatapat sila dun sa line. And ito yung ating origin, which is 0 and 0. And yung positive 1 and negative 1 half, let's say nandito siya. So, tama yung ating mga nakuhang values of y. And tama rin yung graph natin kasi ang k natin ay less than 0. That is negative 1 half. At ang point or graph natin, yung line, ayan. Naintindihan? Kapag direct variation, naintindihan yan? So, let's proceed to inverse variation. I-remove ko na ito. So, di ba, ang inverse variation, ang ating equation dyan is y is inversely proportional to x. And, dito naman, kapag ang ating value ng k is positive, papansinin nyo dyan sa inyong table, ito, yung ating magiging graph. Nasa quadrant 1 and nasa quadrant 3. Okay? Kapag ang ating k is greater than 0. And yung isa naman, ito yung greater than 0. Kapag less than 0, ito yung ating Cartesian plane. And nasa quadrant 2. Naalala pa ba yung mga quadrants ng ating Cartesian plane? So, nasa quadrant 2 and nasa quadrant 4 kapag ang ating k is less than 0. So, let's have this example. Suppose a rectangle has a constant area of 100. So, di ba kapag kukuhanin natin yung area ng rectangle, we will use a is equal to length times width, or the area is equal to length times width. Since this example, given yung ating area, which is equal to 100, so magiging 100 is equal to length times width. And para makuha natin itong length, kung ano yung kasama niya, i-divide natin siya both side. So, ang kasama niya ay width, kaya i-divide natin sa width, and makakancel si width. Ang matitira is 100 divided by width, that is our length. Kaya kung papansinin nyo dyan, ang length is equal to 100 divided by width. Baka lang magulo kayo kung saan nanggaling yung L is equal to 100 divided by W. So, dito given na yung ating mga point. Meron tayong 1 and 100. Meron tayong 2 and 50. And meron tayong 10, 10. So, given yan, yung ating, ay 10. Given yan, based sa ating example. So, kapag pinlat natin siya, di ba mapapansin nyo, yung ating graph is, pag ganito siya. Ayan, nasa quadrant 1. Kapag nasa quadrant 1, ibig sabihin, ang k mo is greater than 0. So, di ba ang 100 is greater than 0? Ang k kasi natin ay 100 eh. So, ibig sabihin, ang 100 is greater than 0, kaya pumapasok siya dito sa ating quadrant 1. Ito. Papansinin nyo, merong quadrant 1 dito sa ating
kapag ang k is greater than 0. So, kung papansinin nyo, meron tayong 1 and 100. Kung nandito si 1, let's say nandito si 100, kaya nandito yung ating point. And kapag naman 2 and 50, sabihin natin nandito si 2, and half ng 50, sabihin natin nandito. So, sabihin natin, ayan, nandyan siya. So, yan yung ating magiging graph. Halimbawa, yung graph is nandito. Meron kayong point dito, meron kayong point dito. Gawa lang kayo ng, gawa lang kayo ng parang parabola na ganyan, na kung saan magta-touch yung dalawang point. Okay? Halimbawa, meron kayong point dito, or dito, and dito. So, gawa lang kayo ng ganyan. Okay? Para lang malaman nyo kung paano pag-connect yung dalawang point na makaka-form siya parang parabola. Okay, naintindihan ba kung paano yan i-plot sa ating Cartesian plane, yung mga yung mga point. So, let's have a gap. Yes, Krisha? Yung dun po sa example 5, teacher, ganun din po. Example 5. Yes. Teacher, din nag-touch po siya dun sa -2 tsaka sa -20. Negative 2 and negative... Paano po yung teacher? Alin? Hindi, negative 2 and negative 5. Dito po. Wait lang, erase ko. Diba ito yung Cartesian plane? And meron tayong ito, ganyan. Tapos, ito yung negative 1, negative 2. And since ang given dyan ay negative 5, so negative 1, negative 2, malaki yung mga ano ko. Kasi pala by 5 yan. So, ito yung 5, ito yung 10, 15, 20. So, di ba, kung titignan mo yung graph, hindi talaga siya nag-touch dun sa 20. Kasi andito si 20. And, kung i-imagine mo yung graph, ito si negative 2, ito si negative 5. And, kung saan sila nag-meet, ayan. Kung saan sila nag-meet, ay, ba't nag-gano'n? Ayan. Kung saan sila nag-meet, ibig sabihin ito yung point ng ating negative 2 and negative 5. Tapos, itong negative 1 and negative 10, kung saan sila nag-meet, nandun yung point. Okay? Nagigets? Okay? Opo, teacher. Tignan nyo dun sa inyong graph, kung saan nagmi-meet yung dalawang given, yung x, yung y, or yung sa x-axis and y-axis. Okay? O ano nga tayo, mag-review tayo kung talaga bang naiintindihan. Let's have Wesley. Wesley, paki-draw. Ano po? O, paki-draw nga sa hangin. Kapag ang sa ating direct variation, kapag ang k is less than 0. Less than 0. So, saan siya mag-start? Sa taas, sa baba. Kapag less than 0. So, yung nga, tingnan ko nga sa ano mo. I-draw mo nga sa hangin. Sa ating direct variation, kapag ang k is less than 0. Paano yung ano mo? So, yung nga, draw mo nga sa hangin. Wesley? Nakikita Wesley. O, draw mo nga sa hangin kung paano yung graph ng ating direct variation kapag ang k is less than 0. Oh.